Hello mga mommies! For today's video, we're gonna be talking about how to use the nebulizer for baby. Kasi today, dinala ko yung baby ko sa doctor kasi nahihirapan siyang huminga tapos ang taas na nagnat. So, thank God, negative naman sa dengue. Ano lang talaga siya, may rust lang talaga yung ano niya, may hagod. Parang yung plema niya namikit. So, in-advise. Kaya bumili na ako ng nebulizer. So, let's open it. Share ko lang mga mommies para, sa katulad ko, first timer kasi. Hindi ko na hinintay na magbara ulit yung ilong niya tapos balik na naman ako sa hospital. Bumili na lang ako ng sarili. So, ayan, meron siya yung ikakabit mo sa kasi baby, diba? Malikot sila. So, ayan. Naka-fix sa ilong nila. Kukonect na lang later. Tapos, ayan. Actually, inayos ko na siya kanina. Eto, dito mo natatanggal tong dulo. Dito mo ilalagay yung gamot sa loob, which is eto siya. For baby. Ayan. Baliktad. Ayan. Bali 5 siya. Ginamit ko na isa. Then, may mga filter siya. Then, ang pangalan niya is Sesemed. He is the on and off. Then, you can remove this one. Tinonect ko na siya para kasi ginamit ko kanina ni baby. Then, this is the plug. Ayan. Okay naman siya, working good, mommies. Ayun, ang ginamit ni baby, lumuwag yung paghinga, kaya advisable. Recommended, mommies. Ayan, share ko lang kasi very important. Kagaya ko, hindi ko naman alam siya gamitin. Nagtuturo lang ako dun sa pharmacies. So, that's it. Thank you, guys. Sana makatulong. Bye-bye.